mga ka-Ingco, gusto mo ba ng bago? Ito, bago. Tara, pag-usapan natin. What's up ka-Ingco? It's me, your girl Ella, and here's another video for another Slay All Day moment with Ingco. And here's another day for Ingco tips. Alam mo ba to? Ito ang digital multimeter. Small but incredible to pagdating sa pagsusukat ng voltage, ampere at temperature. Sabi nga nila, di ba, safety first. Kaya the best to pang-identify kung safe ba ang saksakan or may electrical issues. May TRMS na 9,999 count display. Ibig sabihin, mas accurate ang reading kahit pa AC signals na hindi perfect waveform. Di mo na problema kung maliit or malakas yung kuryente dahil kaya nitong sukatin ang dalawang klase ng current. It's no need ng hawakan ng wire dahil madedetect mo na agad kung may live voltage. Plus, it can tell kung live or neutral line ito with backlight, flashlight, lower battery indication function, at automatic identification of current input at mga batteries. Perfect tool mapa-household o commercial electrical checks pa. Para sa mga electrician, technician, DIYer, o yung gusto pang matuto mag-troubleshoot ng kuryente. Kaya magsama na ng ibubudol at pumunta sa pinakamalapit na Ingco store sa inyo. Bye!